34, 36, 38 XL, jumper dress, 150. 34, 36, 38 XL, jumper dress, 150. Jumper dress. XL 34, 36, 38. Ma'am Ted, yours na. Next mga mama, this one, it's a yellow dress. Super bright mo na. Garter waist for medium size. Double lining to mga mami, double lining. Size medium, pero pwede sa small. Good. Nakakaputi. Ang puti ko dito. 150. Small med. Nakakaputi. That's mga auntie. Last one, mga madam. Last one. I'm so lazy. Another yellow dress, mga madam. Short sleeves lang to, mga mami. Garter waist. May button siya nasa loob. We have pocket both sides. Ayan. And yellow. 34 XL. Hanggang 36 pwede. Dilaw. 34, 36 XL dilaw. Ma'am Marlene, yours na po. Ma'am Marlene, sa'yo na lang to for free. Meron siyang something. Baka ano, sa'yo na lang to. Ma'am Ann, V, yours na Ma'am Ann. Naka mga mami, type ko to. Maganda to. Kaya lang malaki sa akin, hindi ko ma-flex. Medium 28. Pero sa sorting ko, mga madam, maganda rin to. Ma'am SP, large to. Linen to. This one is linen. Size large. May tali to sa likod. Kasi straight lang siya sa likod. Tapos tinatali lang siya. Size large, code peach. Sa may gusto, code peach. Mga mami, ito maganda for medium 28. Ito susuotin ko, last na. Pwede kayo mag-t-shirt dito, mga mama. If you wish. Maluwag sa okay. Ganda niya. May konting kitang ganito. Malaki sa akin talaga pang 28 met to, ha. Pwede kayo mag-t-shirt dito, mag-polo kung gusto nyo. Plus, there's pocket here sa side. Ganda. Kaya lang 28 to. Maluwag. Pero pwede siguro semi-med. Pero hindi naman malalaglag, eh. Hindi naman siya. Anyway, code black. Code is black. Ganda. Kaya lang medium. 150. Code is black. Ma'am Ruby, yours na po. Mga mami, magki-quick ano lang ako. Magki-quick knitted. Tapos goodbye Philippines. Mga mami, yung knitted ko brand new, ha. Ulit. Yung knitted ko brand new. May hanger ba ako na?
Siguro mga 5 lang. Their brand new price is 130 po. Okay. This one, color nude, mga mommy. Color nude, yung buttons niya gumagana po, ha. Malaki to sa small, medium, semi-large. Brown. Brown, 130 pesos. Para siyang pa-polo type. Medium, semi-large, brown, 130 pesos. They're all brand new. Mildred, hanap ako. Pang-pregnant. Ma'am Lila, yours na po. Darating to sa inyo, naka-plastic, mga mami. Naka-plastic siya. Next, size small. Small lang to. Yan, cute naman. Stretchy. Small semi-med pwede. Good zipper. Gumagana yung zipper, ah. There. Small semi-med zipper. Up and down pwede. There. Gusto to. Zipper, 130 pesos. Small semi-med. Ma'am Alana, yours na po. Next, color black. Size small din, very sexy to. Small semi-med. There. Good, itim. Good, itim. Small semi-med ha, itim. 130 pesos. They're all brand new. Kahapon. Itong hello ba? Ma'am Alona, yours na. Wait lang, Ma'am Alona. Saglit lang. Next, color brown. Nudish brown. Nudish brown. Small med si brown. Malaki nga ito sa small. Medium si brown. Code nude. Code nude. Pero pwede pa rin sa small, ha. Code is nude. 130 pesos. Medium to, pero pwede sa small. Ma'am Lile, yours na po. Next, color blue. Small semi-med, code blue. Small semi-med, code is blue. Semi-crop. Thank you, Ma'am Marlene.